Welcome back sa channel natin mga kapotpot. Welcome back sa Ian House. Sa vlog na to, unboxing tayo. Pero bago tayo mag-unboxing, konting kwento muna. Kita nyo naman, pang cycling na tayo pa ako, hindi pa ako napagbihis. Actually, galing akong Makati. So, nagpa-bike fit tayo doon. Abangan nyo yung vlog na yan. Nagpa-bike fit tayo para dun sa Winspace na bike natin. Kay Master Frederick Martin Ilagan ng Forward Motion Performance. Maraming salamat sa iyo, Master. Ibang klase pala. Dati akala ko puro doon ka lang nakaupo sa bike, tapos pedal ka ng pedal. Iba pala, ibang klase pala yung proseso nun. Abangan niyo mga kapatpot ko, kwento ko yung detalye nung paano nag-bike fit. Although, syempre, hindi natin pwede ipakita lahat kasi, syempre, yung iba ron, mga proprietary techniques nila na inaral, ganyan. So, hindi natin pwedeng ipakita as in lahat-lahat. Pero most probably, may papakita naman natin, may kukwento natin kung ano yung mga ginagawa sa bike fit, sa isang professional na bike fit. Tsaka, ngayon, so far, dun pa lang sa pagba-bike fit pa lang, habang nakaupo ka ron, tapos pinapadyak mo sa trainer. After namang ilang adjustments sa bisikleta, tsaka hindi lang sa bisikleta ang adjustment, ang daming adjustment din sa katawan. So, titignan kung pantay yung paa mo, yung kamay mo. Anyway, more of that sa other vlog. Kasi ang vlog na to ay tungkol dito sa box na to. Siningit ko lang ngayon kasi nga excited ako na maikwento sa inyo. Tapos, pangalawa, merong yaya ride mamayang madaling araw. So, ang oras ngayon ay 5:23. In a few minutes, kailangan ko nang matulog. Kasi 1 a.m., susunduin ko Charles, sila sa Ronnie sa Sarap Mag-Bike Shop sa Quezon City. Tapos, gagamit kami pinagbabawal technique papuntang Sarap Mag-Bike Pampanga. Tapos, magbabike kami papuntang Mount Samat. Yan, so yan yung kwento. Tapos, ano pa ba? Yun pa. Meron ding bago sa Winspace. Meron na siyang power meter ngayon. Yan ang mga upgrade natin sa bisikleta. So, nauna pala yun. Nauna yung power meter na upgrade. Salamat 4i Power Meter, Master Roy Castillo, na nasa Canada, nakasama namin ni Cycling Chef nung last Sunday, nag-Manila tour kami. So, shout out 4i and Sir Roy. Tapos, tsaka kay Master Martin ng Forward Motion Performance. Maraming salamat sa Bike Fit. Tapos lalo na sa bago-bagong brand partner natin. Ito na nga, yung nagpadala ng box na to. Insta360 Anti-Gravity. So, yan, ang dami ko sinabi. Mag-unboxing lang naman tayo. So, etong Insta360 Anti-Gravity Drone, the first 360 drone. Sasabihin ko lahat ng specs nito and details sa video specifically para sa testing nito. Pero ngayon, purely unboxing lang tayo para makita lang natin yung laman. So kanina, after ng bike fit, tumawag sa akin yung FedEx at dumating na raw yung drone. So excited ako. After ng bike fit, dumiretso na ako sa Sarap Mag-Bike Shop para kunin itong drone. At ngayon, eto na nga, nakauwi na tayo sa bahay. Unbox na natin. Excited ako rito. Ang tagal ko na ring walang drone kasi syempre, ang mahal ng drone, yung dating drone natin na mini, nawala yun eh. Tapos pagkatapos ang tagal ko munang bumili. Kasi nga syempre, hindi naman mura yung drone, kailangan mong pag-ipunan. Tapos nung lumabas yung Neo 2, DJI Neo 2, nakakita ako na medyo budget-friendly na package na, yung drone only. So, inano ko na, binili ko na. Pero yun nga, drone only lang. Wala siyang kasamang RC. So wala akong ma-capture ng so lately, kung lagi kayo nanonood sa vlogs ko, yung mga drone capture ko, as in yung mga naka-cycling follow, or mga selfie lang, wala yung kagaya ng mga dati nung unang panahon na vlog natin, mga drone time natin, na talagang pinapakita natin yung mga gagandang shots from way up above. So, hopefully, yun ang magagawa natin ngayon dito sa drone na to. Nakita ko yung mga review nito sa YouTube at yun ang nga magagawa natin. Kung mabubuksan natin itong box na to. Saan ba yung bukasan nito? Ooh! Wow! So, ito na yung drone.
Yun. Tapos merong landing pad. Ano pang kasama? Uy, yes, meron 265 gig na SD card. Ayos. And that's it. Ayan na. Picture. Galing nung Ace Pro 2 camera habang nagvi-video ka. Pwede ka mag-picture, mag-hand gesture ka lang. Oh. So, yun na nga. SD card, landing pad. Pero dito tayo, syempre. Ito ang bida sa ating unboxing ngayon. Alamin lang natin kung ano yung laman. Okay, ayokong sirain yung box na ito. Para ano naman. Thank you Lord. Grabe. Sunod-sunod yung mga brand deals natin. Okay. Woohoo! Ay, bag agad. Nakabag. Isang buong package na. Ang laki. Ang bigat. Ang hirap naman dali sa ride nito. Grabe naman. Pero okay lang. Kabigatan siya. Hindi ko alam. Pero maganda yung bag niya. Quality. Tsaka mukhang waterproof eh. Hindi pa natin ma-confirm. Ano nasa loob? Okay, yung manual. Manual, sticker, warranty card. Ano pa? Yun lang, okay. So, buksan natin. Plastic pa lahat. Which is which? Okay, ito ay ang... okay. Ito ang controller. Sa mga napapanood ko sa review sa YouTube, hindi yung typical na parang kagaya ng RC controller ng ng DJI. Ito, joystick lang. Ito ganyan lang siya. So kung paano gamitin, naaralin ko pa. Pero i-share ko rin sa inyo kung paano gamitin to. Dati nakasubok na akong gumamit ng ganito nung bumili ako ng DJI FPV drone na sad to say, bumangga sa puno at nawasak. Yan. So ito, joystick. Tapos, ano to? Bigot charging. What's this? Battery. Ang bigat ng battery niya. Charger. Charging pad ng battery. Tapos ito, meron siyang dalawang spare. Hindi ko pa alam kung paano. Aralin ko pa, pero ito yung battery niya. Tapos, ito ay ang... malamang ito yung goggles. Quality, oh. Hindi. Ito pala yung mismong drone. So, maliit lang din. Parang kasize lang din ng mini. Tara! Paano to? Yan, okay. Yan, so ito yung mismong drone. Na ang camera niya meron sa ibabaw, meron sa ilalim. May battery rin nakasama ng isa. Ano kaya itong isang to? Nabali, hanap tayo ng sa YouTube para malaman natin. Okay, so yan yung drone. Tapos, ano pang nasa bag? Ito na yung goggles. Yan. Ang daming gamit. Hindi ko alam kung madadala ko to sa ride mismo na. Makita. Tapos sa bag niya may mga nakalagay pa rito. Mga accessories na. Charger. Basta iba't ibang accessories. Ang dami natin na aralin. Yan. So yan na lahat ng laman. Yan, ng ating Insta360 anti-gravity na drone. Grabe, I'm so happy. Happy. Thank you very much. Insta360 anti-gravity. Seamless yung yung coordination natin. Email lang, tapos back and forth. Tapos sinagot na nila lahat hanggang sa customs, hanggang sa marating dito. Isa na lang excited akong gamitin na to. Sayang, hindi ko pa ito madadala syempre sa ride mamaya or bukas sa Mount Samat. Kasi hindi ko pa alam paliparin eh. Kailangan kong mag-ride ng solo para i-test, mapag-aralan kung paano paliparin tong bagay na to. Siguro malamang bala ko sa Balukok ko gagawin or somewhere dyan sa Santa Maria. Pero malamang sa Balukok para mas maganda. So, abangan nyo mga kapotpot yung test flight natin ito tsaka yung ibang specs para ma-share ko sa inyo kung interesado kayo nito or kung halimbawa, kung nakagamit na kayo nito, comment nyo naman ang feedback ninyo. Comment naman kayo ng anumang information na pwede makatulong. Ano ba maganda rito? Or anong mga kailangang abangan? Or anong kailangang bantayan? Okay ba siya? Hindi. Share yung experience nyo. Kung hindi naman, abangan nyo yung video ko para ma-share ko sa inyo kung ano yung mga masasabi ko rito tsaka mako-compare ko
sa DJI kasi 'di ba user ako dati ng DJI Mini tsaka ngayon DJI Neo 2. So medyo mako-compare natin siya kung okay ba siya gamitin and what not. So yun, so yan na lang muna. Ako'y kailangan ko na matulog dahil kanina maaga pa akong gumising para doon sa bike fit. Medyo nakakapagod din yung bike fit ha kasi ano parang nagkaroon din ng chiropractic session eh. Basta ang daming may iko-correct sa katawan mo, kung paling yung paa mo or kung ano man. Sobrang very worthwhile na experience. Dati hindi ko akalaing kakailanganin ko ng bike fit pero after that nalaman ko ay oo nga may mga kailangan ng i-correct. So hopefully maging maganda yung result ng bike fit natin. I-share ko rin sa inyo, syempre abangan nyo dito sa channel. Binasa ko na yung email kasi after nung bike fit session, papadalan ka ng notes ni Martin. Yung tapos may mga exercises doon, may mga result ng bike fit mo. Tapos nakalagay doon, after ng bike fit session mo, hindi naman kinabukasan okay na, may adjustment period pa kasi halimbawa sa akin, in-adjust yung position ng cleats attachment, medyo binaba ng konti. Tapos, basta ang dami. Sa sobrang dami, hindi ko na maalala lahat. Pero anyway, ayun. So that's it for our quick unboxing lang. Na-excited talaga ako kaya gusto ko i-share sa inyo. Maraming salamat, Anti-Gravity. Maraming salamat, Insta360 Anti-Gravity. At maraming salamat mga kapotpot. See you sa next vlog.